aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay hanggang sa RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, an sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Para sa bado na kabloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong kumaka-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamon. Charm Fatcon, bangong kumaka-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati
Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield ko! pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Masakit ba ang iyong ulo at katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulo at katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulo at katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya, sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga botika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Wishing you a Merry Christmas and a bountiful New Year's ahead. A Christmas greetings from Honorable Anton Paro Balyebar and Honorable Punong Barangay Dingdong Balyebar and family, Bula, Camarines Sur, Rinconada, Memorial Park, Barangay Dolorosa, Nabua, Camarines Sur, Municipal Treasurer's Office of LGU Nabua, Camarines Sur, Honorable Galibayos and Belen Lying In, Baao, Camarines Sur, Engineer Antonio Tony Mendez and family, Construction Division Chief, 5th Engineering District, Baao, Camarines Sur, Harvey Ambipera, Fuel Station, HP, located at Tagongtong, Agdangan, Baao, Camarines Sur, matinabang, madaling ayatan, sa tabang, mabuo, asin guwapo. Attorney Christian V. Auro and family, Public Attorney's Office, Irigas City, Arthur Salinas and Maureen P. Salinas, San Vicente Sur, Irigas City, Maria Amparo D. Gamos, 225 De Vera Street, Paho, Mikawayan City, Bulacan, Maria Cristina Alcera Turla, Dubai, United Arab Emirates, Aurel Cadinas, Angustia, Nabua, Camarines Sur. Thank you. All I want for Christmas is you. Do you want to welcome the new year with a brand new Toyota Wigo?
The La Consolacion College Iriga City Batch 1998 will be hosting its 25th year Grand Alumni Homecoming on December 30, 2023 at the school grounds of La Consolacion College Iriga City. Great prizes are at stake at the raffle draw: a motorcycle, 50-inch TV, and a brand new Toyota Wigo. You don't have to be an alumni to buy tickets. Hit us up on our Facebook page, Laco Iriga Alumni Homecoming 2023, or visit Anteng Silogan to buy your tickets. Sa halagang 100 pesos, pwede nang mag-New Year na nakawigo ka. Merry Christmas and a Happy New Year! Greetings from Reverend Father Danilo Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. Merry Christmas and a Happy New Year from Nakings Pole Water Refilling Station, owned and managed by Annie and Polly Bagaporo, Highway 1, San Isidro, Iriga City. Merry Christmas and a Happy New Year! Greetings from Ariel Blanco, Assistant Market Supervisor, San Francisco, Iriga City. Jerry Navarez, LTO Chief, Ligao City, Albay. Irene Puso, Toriano, Tanay, Lebanon. Have a wonderful Christmas and a Happy New Year from Princess B. Tan, Villa Arlen Resort, Bagulatao, Minalabak, Camarines Sur. Jose Manrique, Oralio, San Isidro, Iriga City. Lux Trading, owned and managed by Engineer and Melchor Nacario Jr. and family, Highway 1, San Isidro, Iriga City. Have a wonderful Christmas to all. Greetings from Dorotea Ibarreta Amance, Chief Political Affairs, House of Representative, Quezon City. Fe Gregorio, Ontario, Toronto, Canada. Engineer Hilario P. Gorgonia, Acting Head, Nia Riis, Santa Elena, Iriga City. Merry Christmas and a Happy New Year from Lani Birthing Home, PhilHealth Accredited, open 24 hours. Care of Engineer Paulino Laganzon, San Vicente, Bato, Camarines Sur. Happy Christmas and a Merry New Year to all. From Social Security System, Iriga City Branch, San Nicolas, Iriga City, Camarines Sur. Greetings of peace from Ngo & Sons Trading Incorporated, owned and managed by Engineer Solomon Ngo, Iriga City. Happy holidays kaninyo namin. Si Laila de Lima po ini. As we celebrate Christmas, let us not forget its true meaning. That our dear God the Father gifted His only Son, Jesus Christ. It is in the spirit of love and generosity that we encourage everybody to share this Christmas. We share cheers and goodwill and not fake news and bitterness. Merry Christmas to all our fellow Filipinos, our fellow Bicolanos, and especially to the avid listeners of RPN DZKI Iriga. God bless all of you and your family. Diyos mabalos. Pangarap mo bang makapag-abroad? Magpunta ng Japan, Canada, UK, USA, or saan mang dako ng mundo? Narito na ang susi para sa pangarap mo. ProviCare Training Center, the newest training center that gives intensive and globally competitive caregiving training located at the heart of Bicol. Matatagpuan ang ProviCare Training Center sa South Poolside Tourist Inn, Mayon, Corner Bonifacio Street, Naga City. Sa loob lamang ng 5 buwan ng intensive training at OJT, magkakaroon ka na ng competencies sa basic life support, childcare, and elderly care. May certificate ka, syempre! Para sa lahat ito, no age limit. Working students are all welcome. We have morning and evening classes available for you. You may also visit our Facebook page at ProviCare Training Center for more information. Kaya gulatin mo na sila. Sa halagang 2,000 pesos, masisimulan mo nang tuparin ang mga pangarap mo. With ProviCare, the hands that care. Pakinggan natin ang isa pang Ionic success story. Ako po si Simonette Pacheco. Na-diagnose po ako ng kidney stone February 5. Nag-start po akong uminom ng Ionic Minerals. Sinunod ko lang po talaga yung explanation
kung ano po yung dapat kong kainin, kung ano po yung dapat kong iwasan, kung ilang baso, and tapos kung ilang drops po yun. February 18, yung pag-ihi ko medyo may pressure. Tapos po, may gumuhit lang po na pain sa may stomach ko. Pagtingin ko sa floor ko, may nakita po akong stone. Alam ko agad na, yun na. Out of nowhere, teary-eyed. So, nung lumabas talaga siya, ma'am, sabi ko, Lord, salamat po. Thank you po kasi ginaid mo ako para po malid niya ako kay Dr. Paragas. Malaman ko itong ionic minerals. Sa mga nakikinig po na nag-hesitate pumunta at itry ang ionic minerals, wag na ho kayong mag-hesitate na pumunta dito. Super makakatipid na kayo. Super gagaling pa po kayo. Legit na legit. Pakinggan iba't ibang kwento ng patotoo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Waterdoc. Tuwing alas 3 ng hapon, dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo. Atin sa inyo ng Ver1 Rev Enterprises Corporation at ng Ionic Concentrated Mineral Drops. Para sa isang ligtas at masayang reunion, dapat healthy celebration. Tito-tita, handog natin ay mga ligtas na regalo. Sa Noche Buena, pagsasaluhan ay healthy salo-salo. Ligtas at kumpleto. Iwasan ang pagpapaputok dahil maraming ibang pampaingay at pailaw naman na patok. This Christmas, ligtas tayo. Isang healthy Pilipinas. Ligtas Christmas mula sa DOH. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, Bicol Connection. Bicol Connection. Mga tugang Diyos marahay na aga po sa Sindugabos. Pet sa akin si kita kan bulan na Disyembre. Aldaw po kita ni na Biyernes. Tamang-tama ini duman sa mga kinsinas. Makakaresibi na naman kamukan sa indong 15:30 na sweldo niya na pagkaaldaw. Tapos iba kung may bonus pa di nagray nangod. Kaibahan niya to sa lado technical si James Oko. Sa information si Jimmy Guanzon ang panlaban sa West Philippine Sea. Tindog pa sana. Sa transmitter si Bert Cabrillas. Yan man pala si Engineer Abelindon Torallo ang samuya pong chief technician. Ako man po si Philip Serdan Barasana. Malumlum ang kamugtakan ka na sa tuyang panahon sa bagong pagkaaga makusog sa pagbagunas kan uran. Talagang na paparungta na ang kapaskuhan daw ang ani an iba medyo hard life ang buhay. Sabi nga ni Ken makasurvive lang. Ay magparaisip nin kapag tiusan. Sabi kan iba man na mga nakaulay niya to. Ito magparasabi sa TS. Kaman nga'y ka maapres. Ayutan nagtitios talaga itong may lugad. Paparakulugan. Oy, happy birthday palan ki pading Raul Sudsod. Nagsiselebrار kan sa iyang kumpleanyo niya na pagkaaldaw. Hoben pang maray si Pading RS Mga kunyan garo life begins at 40 pa sana. Kumbaga na mumusok pangod. Sabi man kay itong saro, dugay na kungod.
magrang kaob. Di na, maro formal ngod. Nito man si Dipontong Allen Aquino, don't me. Ay, makonsuelo kon minsan sa tuyo mga pag-iriba. Kung ano-ano ang mga nagkakaharaman na kakonsiluhan sa buhay. So kay bahan ta ito si Dipontong Marbaroga. Ang tinuyaw ko ito sabi ni Pading Aris, Ristos na sa nabagay kan birthday ni Pading Joris ka ito. Tapos ito pati nga nakang programa mong music and romance. Hindi man romance, puro music. So, yes ako. Tumago pa ngayon ka. Tunaraw nga ako. Habang ngayon uyam. Sabi mo ni Pading Joris, ilat mo na nga nga. Tadi pa na kami para sa putsiko. Ay, nalat man talaga. Ay, makonsuelo pag-araw ka yan. Relax na ngayon ka, Pading Mar. Hoy, sa agaman gigibuhon an reunion kan UNEP High School Batch 87. Yan po sa Masuso. May naghapot pati sa kuya kan mga panahon. Ngayon tanabaw ya Masuso San Isidro. Lakil nga sana suso. Suso. Ayaw naman nga niya ako dyan in buso. Oro na mga resort. Sabi man kan ibang mga taga ni Isidro. Kaya naman nga niya sa PNR. Philippine National Robles na ba ngayon? Ay napangyayari pag-arog na kayan. Di man ninyo pag-aragan kan si Manoy Romy, si May Silita. Lalaw-lalaw na si Kagawad Daday, hayahayan buhay. Sabi pati dyan sa San Isidro, pipig para pananggal nga sa mga tol-tol na tanod ni Kapitan Jason Suelo. Binalyon nga karing mga palupago. Bagay, nasa kikapitan Jason Suelo man yan. Kung magparapambalyo siya kan mga yaon dyan sa San Isidro, baka otro eleksyon, bumaliktad na naman ang panahon. Bicol Connection Report. Bueno, nasa linya si Karondang Diggs. Karondang Diggs, go ahead. Good morning, Karondang Kuya Philip. May nakuha kitang barita sa siyudad nila gala kunsay na arestado kan mga operatiba sa gikan sa Naga City Police Office, Police Station 6 ang sarong 44 anyos na suspitsadong lalaki na may agum na residente ka na Zone 4 Barangay Canarayan Tigisa na sa nabita ng siyudad. Sa ipiglos na pa ka Naga City Police Office, inarestan suspitsado ka na nakaaging aldaw sa oras na alas 3:50 ng pagkahapon duman sa sayang residensya na kung saan sigun sa report bago inaresto nagkaigwaning mainit na diskusyon ang suspitsado duman sa biktima na 29 anyos na babae na mayong agum mientras na nag-iimune duman sa tendang harong kan pigbantana kan biktima ang suspitsado sa pagikan social media na susuloon o dadamagon ang harong kan suspitsado ni kaining biktima. Na kung saan nag-init ang payo kaning suspitsado pinagsasapak ining biktima sa walang technique ini. As in, pinagsusuntok
na kung saan nagresulta nin physical injury. Despite na incident din pananapak, nagreklamo ang biktima sa Police Station 6 Candaga City Police Office na kung saan investigaran ni Candaga sambitan ng istasyon as in nagkondusir tulos nin pag-aresto sa suspetsado na kung saan pagkatapos maaresto ang suspetsado dinaraan ini luban sa Naga City General Hospital tanganing sairarong sa physical examination as in tulos dinarado man sa Police Station 6 para sa magkakanigong disposition as in yaw na ko sa kustudiya ka na sambitan ng istasyon. Ayan mo na Kuya Philip. Nako niya itong bareta halbig sa Siyudad Dinaga. Ini si Corondang Diggs Martinez Jr. para sa RTN DZKI ang maugmang kairida reporting. Bicol Connection Report. Salamat Karondang Dig sa mga heras mong informasyon. Sabi mong maugmang lugar. Yung mga nag-uugma. Yung mga pambakal. Siton mga mall sa Naga. Hoy, happy birthday man palan ki Kagawad Juni Nacario kan San Vicente Sur digdi po sa siyudad kan Iriga. Siyempre ki pinsan Maria Cristina Serdan Cortez. Kundinda kun nadaw kita duman sa parting First District ka na probinsya ng Camarines Sur. Pwedeng magdarana naman si pinsan ng Sugpo. Pag nagdadara patinin na Sugpo si pinsan, alabulabon ka iba. At apalan piglaog kan mga armadong lalaki ang harong ni Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairman Chopilo Guades III duman sa Dagupan City, Pangasinan kan nakalis na Miyerkules Disyembre 3 singon niya na taon. Basado sa investigasyon kan mga otoridad, nag-abot ang mga dainabistong malalaki sa harong kan opisyal lunad kan sarong puting van asin itom na sport utility vehicle. Nakalaog subot ang mga ini makalis na tangroonin mga groceries ang nagbabantay sa gate ay pambihira. Kumbaga sinuhulan pala nin mga grocery. Makalis kay ini pinaghahanap subot kan mga suspect si Guades sa kada kwarto kan harong na nahiling man mismo kan ina kan opisyal asin kan sa indang kasambahay o katabang. Ginuaman kan mga suspect ang duwang cellphone asin sang rebong pesos na kas asin nagdulag na pasiring sa banwaan kan Kalasyaw. Ang nasambitan ng insidente ang nangyari sa rong aldaw antes ani sinagibong duwang aldaw na transport strike kan pinagsarong samahan ng machuper at operator nationwide como pagpoprotesta kontra sa PUB Modernization Program kan gobyerno. Bihira pati ang mga parahabon dahil na pinaligtas ang chairman kan LTFRB digdi po sa satuyang nasyon. Kaya ingat-ingat man giraray sun mga pamayon na iba mangga pauyam. Ini pong modernization program na ini kan sa tuyang gobyerno manunungod sa mga jeepney. Haloy na po ini kundi igwa mangga ang gustong sabihon an sa tuyang gobyerno. Na i-modernize ang mga gamit na pangkayod kan mga tsuper ni jeepney digdi po sa nasyon Pilipinas. Alagad dakulpuan kontra digdi. Kumbaga day kaya kan mga driver digdi sa Pilipinas
na bakalon an jeep na ipinapabakal kan sa tuyang gobyerno. Erak man duman sa mga driver. In fairness, magin moderno sana ang lulunadan. Tapos, karon may kahalong presyur duman sa mga tsuper. Digdi po sa tuyang nasyon. Pero kung iisipon, karahayan man ini sa parte kan mga pasahero, kaya lang itong mga nagkakayod, nakikiporsyentuhan lang, na mga jeepney driver, papaanuhon man hindi ini. Naan kantidad, garo lampas sa 1 million pesos na sarong jeepney na moderno, aircona. Magayon ko ta para sa mga pasahero, conveniente na sa indang lulunadan. Kaya lang pag-abot man duman sa tsuper na siyempre paper sound man kay itong mga may sadiri, dapat niya marayan sa indong income. Tangani ngayang makabayad ka mo. Kaining samuyang jeep, maray sa mga kapitalista, mayong problema dyan. Pero ining mga nakikikayod lang o kaya masadiri nin pangkayod na jeep na magiging moderno ana sa indang gamit, medyo dipisil po yun sa parte kan mga tsuper. Dahil man ko ta panganaan kan sa tuyang gobyerno an mga tsuper niya tong nagtitios kung tabang ang kaisipan ka na gobyerno. Bakong arog kayan, herak man po digdi sa mga nagkakayod na, mayo na nga ning mga pasahero an iba, sige sa nang tirig-tirig ka na auto, ano pa ang mangyayari sa pang-oral daw nindang pagkabuhay, pag-abot sa pamilya? Isipon man mo na po kan mga yaon sa gobyerno, lalong-lalo na digdi sa LTFRB. Tapos, may mga sabi ka ito na dapat i-peace out na itong mga two-stroke na mga tri-mobile, ining mga Yamaha, sagkod ngunyan ba dahil manapipeace out. Na iyo po yan ang nagdadaranin polusyon kung minsan itong pigahaluan ng tote ang gasolina. Kung talagang imi-modernize ka na sa tuyang gobyerno, tabang sinda sa mga nagtitios na mga driver, bakong arog kaya na presyuhan pag-abot sa pagkuakan mga bihikulong pangkayod? Kasi nasakit nga ni ang iba na maka 500 pesos ang kita sa maghapon. Tako po, nag-agi man kan panahon, kan college pa sana ako kaito. Nagko-conductor ako kaya aram ko kung anong klase ang pagkayod. May jeep man kami kaito, pero nanganganaan sa maintenance. Tapos ngunyan, abang mahal kan presyo kan krudo, kan gasolina. Paano makakabawi ana sarong may sadirinin bihikulo na pangkayod digdi po sa satuyang nasyon? O mala, ini nga ning mga multicab ay ining mga pelcab na nagkakayod haling Naga, Legazpi, vice versa. Ultimo nga ning mga aircon dahil napapakarhay. Tapos ang mga tukawan, rulubog na baga. Yan ang dapat inspeksyonon kan LTFRB kung anong klase ang pigpapara-aprobaran nindang mga bihikulo, mga nagkakayo, digdi po sa Pilipinas. Takamahal kan bayad, pag makuha kanin prangkesa. Tapos, titiradahon pa kaining modernization na ini ay pambihira. Dahil kita nagkukontra sa modernization. Kaya lang, pakarhayon ang sistema na maging modernize ang mga pangkayod na bihikulo digdi po sa satuyang nasyon. So tabang man sa mga nagtitios bakong pasakit ka mo sa mga tsuper. Tapos pag maparestro pa, kamahal baga kan mga sa emission.
sa insurance. Ang insurance po kan mga pangkayod na bihikulo ibaman. Pati passenger i-insured mo. Kumpara digdi sa bakong mga pangkayod. Diyan pati sa LTFRB kung ano-anong hinahaga, digwa pang PAMI. Sabi nga ni kan iba ka ito, ano nangyayari? PAMI-B. Grabe na nga ang nangyayari, makuha na rin prangkesa. Tulong taon, ma-renew ka kan sa imong franchise dyan po sa LTFRB. Tapos igwa pa yan publication. Kaya mahirak man po kamo sa mga chopper digdi sa Pilipinas na sinasakit na nga ni kan paghahanap buhay ninda. Kadakol na kan kumbaga kadakol na kan kakompetensya pag abot sa pagkayod, yaon ng trimobile, yaon ng multicab, yaon ng pilcab, ang jeep, ang bus. Kaya nga ang mga bus ko dyan, nabirik na lang baga, so biyahing Nagaligaspi, nabirik na lang dyan sa Pulanggi kung minsan. Iba nga ni, hanggang Iriga, o itong haling Naga, vice versa, nabirik na lang digdi sa Iriga. Na mayo man income na gayo, mayo man mga pasahero na. So mga short distance, nakukuha na kan mga multicab. O haluan pa kayo ng mga door-to-door na mga illegal an iba. Adaw nagbabayad din prangkesa ng mga door-to-door. Iyan ang dapat higpitan kan LTFRB kan sa tuyang gobyerno. Kadakol bagang mga palusot ini mga door-to-door. Tapos kung minsan ginagamit pa yan sa mga illegal. Ito nga ni may mga hinuhold up na hinahatod kan door-to-door. Sigwa pang na re-rape kung minsan. Sakin kasiksik o pasayro, dapat ini ang bantayan kan LTFRB. Kung diyan door-to-door, dahil man dyan sakop kan LTFRB. Mayo nga ning mga kumbaga bakan ibadigdi dahil pa nag-renew kan sa indang rehistro. So driver baka kolorom pa. Makangalas mambaga ta sige ang biyahe ka ng mga door-to-door. Pambanggi kadakli. Paghal daw dahil takot sa mga paradakop. Rematisin da pag aldaw. Amak mo kung may doang back ride, mayong helmet. Kaya pambanggisan ang operasyon po kan ibang mga para door-to-door. Tapos ka mga taga mampati. Dahil man niya kumbaga dahil man nagbubuwis. Dahil man naglalaog sa ingreso. Kan kahakan sa tuyang gobyerno ini mga para door-to-door na ini. Sincero talaga sa tuyang gobyerno, iyan ang harasugon darakupon sa mga illegal na nagkakayo digdi po sa Pilipinas. Diba kung pagparainitan, ining mga legal lugod na nagkakayod ay pambihirang buhay tayo ni. Bueno, antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa ngaran po, kanak-kanakang pamilya, ako po si Vice Mayor Edsel de Maywat, nagsasabi inagmamawit ng aming tagailigan na sa maray na kamatangan kung na maabot na Pasko sa good nag-aasa sa manigo produktibong bagong taon. Kanato yung amin. Salamat po. Namatay ang tanaw at tunay na pagbabago. Nakagiman kita sa panahon din kasakitan. Diri kita nagpabaya, lumaban ang nagpangadyi. Kada pamilyang Irigenyo pinayabang. Ibang magpayabas
sabay sitsel di maiwan. Sa nakalipas ng taon, tayo ay magkakasamang humarap sa bawat hamon at sama-sama nating napagtagumpayan ang lahat ng mga ito. Hangad po namin ang patuloy na pagkakaisa at pagtutulungan ng pulisya at mamamayan tungo sa isang mas maayos, ligtas at mapayapang lipunan para sa lahat. Sa ngalan ng inyong kasurugkaps at ang aking buong pamilya, ako ay bumabati ng isang maligayang Pasko at isang mas masaganang bagong taon sa inyong lahat. Pinapaalalahanan po namin ang publiko laban sa modus ng ilang individual na naghihingi ng pamasko habang naka-uniforme o kaya naman ay nagpapakilala sila ay pulis o sundalo. Ito po ay mahigpit na pinagbabawal sa batas at regulasyon ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines. Hinihingi namin ang inyong tulong sa pamamagitan ng pagbibigay alam sa mga ito at kahalintulad na gawain sa mga autoridad. Ang inyong kapulisan at kasundaluhan ay patuloy na maglilingkod sa inyo ng buong sipag at katapatan upang mapanatili ang kapayapaan ng ating rehiyon. Muli, maraming salamat po. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asin undersized na mga bakal arog kan kabilya, angled bars asin iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkod ngunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified World-Class Quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia De Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57? Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyo. Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako ay si Aida Canlas, 65 years old na ako. Ako ay may karamdaman na hypertension at may bato sa gallbladder. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Ano pong masasabi niyo sa paggamit niyo nito? Sa awa ng Diyos, maganda ang talab sa akin. Simula na sinubukan ko ang pag-inom ng Kidney Care, nawala na ang mga kirot ng aking tagiliran at sikmura. Ako ay lumakas, kaya naman araw-araw na akong umiinom ng Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care! Kidney Care! Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon yung sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon yung sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World-Class Quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa matcha, chocolate,
putik, libag. Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man in tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Good news! Nag-o-offer ng M. Luwilier ng cash-in and cash-out services to GCash users sa lahat ng branches nationwide. And there's more! Cash-in for the first 8,000 pesos within a month is free. 2% service fee naman ang automatically deducted sa account for cash-out transaction. Kaya punta na sa pinakamalapit na M. Luwilier branch sa inyong lugar. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda
Pilipinas! Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas! Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas! Monday to Friday, 10 a.m. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Masakit ba ang iyong ulo at katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulo at katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulo at katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya, sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga botika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. Sa ngaran po ka na lokal na gobyerno kay Iriga, ipinapaabot ko ang napagbati sa maugmang Pasko kaninyo namin. Akapaskuhan, panahon sa mga selebrasyon. Reunion, party, pagtitipon sa mga pamilya, pagbutang sa mga dekorasyon, kaibanan si Santa Claus. Alagad, dirita po tabi malingawan, na natunay na kahulugan ka na Pasko, amo ang napagpadara ka kanateng kagurangan, kay Hesu Kristo, to save the world and redeem us from our sins. Aon pamanlugod, nasa pagselebrar ta ngawan nakapaskuhan, kita magkabinutan. Agko katuninengan, kamayan, saka magdaraman lugod kita pag-asa, maging inspirasyon sa lambang tao. The Aribay Rig Administration wishes everyone to have a progressive, resilient, and God-loving 2024. Merry Christmas and Happy New Year, everyone. Arriba, Iriga! Panagos po kita rin sa tuyang programa. Paano lang kitang 5 minutos antes sa magpaaram. Hey, good morning Ma'am Palanki, Ma'am Salvi Oxiano Cas Abalya. Saro po ini sa instructor ko kan college dyan po sa UNEP. EB Mascom kan panahon. Hindi yaw na pala siya dyan sa ECLC. Kumusta man ki retired Air Force Alex Celeste, ki Grande ki Ford, sinman ki Kagawad Louiliano dati. Diyan po sa Antipolo Old Nabwa, Camarines Sur. Siyempre ki Consyal Manulogsiano Luzon. Morning man ki Engineer Buy Muta. Municipal Engineer kan Banuanin Batu. Pero nabubuan na naman ako Pag duman ko, uda uman. Sa opisina niya, balik na sa nangay ka.
Baka mabalik na kuha rueda ka motor ko. Pabalik-balik san. Kumusta man ki Police Major Ronald Brugada an OIC Chief of Police ka na Banwaan Punin Bato. Siyempre ki Acting Mayor Vic Sapnay Ramos. Nadapalan duman sa Libmanan Camarinesor sa rupong whale shark o butanding na may timbang na 2,000 kilos. Nako sa party kan baybayon kan tinalmod biyaw sa Libmanan. Kasud mang mag-agahon may 10 metro an laba kan sinambit ng butanding. Naibalagman tulos an butanding sa hararom na parte kan dagat na posible subot na stranded sa baybayon dahil ta pinag-abutan ini kan low tide. Mantang dyan sa probinsya kan Albay, sa Bicolanang si Angel Brahms, Malabiga Bernaldez na tubong Rapu-Rapu Albay, na pinagkoronahan bilang Teen Universe Philippines 2023. Si Bernaldez ana magiging pambato kan Pilipinas sa 30th edition kan Teen Universe sa maabot na 2024, nagigibuhon duman sa Punta Cana, Dominican Republic. Pigihiling ko yaro kakulor man kaya kan mga Dominican. Pero man siya na taga-Africa ining kandidata kan Pilipinas. Bene, naabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya to sa lado technical si James Oco, sa information si Jimmy Guanzon. Man sa transmitter si Bert Cabrillas. Yaon man si Engineer Abelindon Toralyon sa muya po pong chief technician. And siyempre yaon na ang paglaom kan nasyon. Kono. Si Ma'am Kyle Riago Ligasyon. Si Apa. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawa.